Hello, good morning po sa inyong lahat. Manny Cabanyes po. Atin pong pag-uusapan ngayon itong ngang nangyari sa Thailand tungkol po dyan sa panghihipo ng asawa ng sekretary doon po sa Marriott Hotel, na kung saan doon po check-in yung ating delegation sa EPIC Summit. Ito pong asawa ni Sinaida Angpeng. So, ito ngayon mga kababayan ay lumaganap yung usap-usapan sapagkat ito nga ay pilit na tinatakpan ang isyong ito na huwag lamang mapabalita doon po sa samang dako sa bansa ang usaping ito sapagkat pilit pong tinatakpan ito ng Malacanang. Isa sa mga matataas na delegasyon dyan sa EPIC Summit sa Thailand ay pinapalabas na hindi daw po kasama sa delegasyon ito pong si Harry Angpeng, yung dating congressman dyan po sa Maynila. Kaya ngayon mga kababayan ay hindi rin maaring pagtakpan nila ito sapagkat sisingaw talaga yung baho kung ano man yung katotohanan na nangyayari dyan mga kababayan. Bagamat ngayon ay hati po yung tao tungkol dyan sa isyong ito sapagkat marami din na naniniwala na hindi daw po totoo at fake news, at kahit mga abogado nagsasabing fake news daw. Pero si Atty. Trixie Cruz Angeles mga kababayan ay binutas po ang isyong ito dahil sa kanilang mga pagtakip sa katotohanan. Ngayon natawa po si Atty. Trixie Cruz Angeles dahil po sa nangyayari dyan. At siyempre tinawanan din po si First Lady Lisa Marcos tungkol po sa nangyayaring ahas nga daw po sa Malacanang. Dito mga kababayan ay mapapag-usapan natin ito pong issue kung bakit ito namang Manyakis na asawa ng sekretary dyan po sa Malacanang ay nakasama doon sa delegasyon na hindi naman po talaga siya involved doon po sa delegasyon ng EPIC Summit. Mantakin ninyo, ito pong mga asa-asawa ninyo dyan ang sumasama dyan po sa delegasyon ay hindi po yan kasama sa delegasyon at hindi po kasama sa budget yan doon po sa delegasyon ni Pangulong Marcos. Ngayon sinasabi ninyo na tinatakpan ninyo yung isyong ito tungkol po dun sa panghihipo na isang staff dyan sa Thailand. Ang tanong ko, sino bang nagsisira sa Pangulo? Ito bang sinasabi ninyo fake news? O ito bang mga taong nasa paligid ninyo, nakasama ninyo sa delegasyon? Kaya ang nagsisira sa ating Pangulong Marcos ngayon pa lamang ay ito din pong mga nakapaligid dyan kay Pangulong Marcos. Isipin ninyo yan, si Harry Angpeng hindi naman yan kasama sa delegasyon pagkatapos may ginawang kamanyakan doon po sa Thailand. Anong nangyari? Pilit ninyong pagtakpan ngayon yung mga bahong ito. Hindi po dahil sa sinasabi natin na ako po ay tinitira ko po si Pangulong Marcos. Hindi po. Nililinaw lang po natin itong isyong ito kasi hati po ngayon ang tao. Pero dahil nga dyan sa isyong yan, ang punto ko dito, hindi po mga vloggers na pinagbibintangan ninyong fake news ang nagsira o umatake sa ating Pangulong Marcos, kundi yung nakapaligid dyan po sa Pangulo
ang sumisira sa Pangulong Marcos. Ay hindi ba malaking kahihiyan yan? Ngayon, pagtatakpan ninyo, ay hindi ninyo pwedeng matakpan yan. Sapagkat sisingaw talaga yung baho dyan. Yan po mga kababayan. Kaya pakinggan ninyo yung mga sinasabi sa iilan dyan. Na kahit sa mga vloggers at ang media ay tikom po ang bibig. Mainstream media. Tikom ang bibig tungkol po sa isyong ito. Kasama sa nanahimik. Anong nangyari? Dati ang mainstream media ay napakaingay. Binabanatan ang Pangulong Marcos. Pero ngayon tahimik. Kahit dyan po sa isyo, dyan po sa Thailand, Manyakis na kasama sa delegasyon. Yan po mga kababayan. Kaya pakinggan po natin itong panoorin po natin ito pong video na binutas po sa video ito ang mga pahayag ng mga magagaling na abogado dyan dahil fake news daw po. Itong nangyari dyan sa Thailand at pilit na ipinalalabas na hindi kasama sa delegasyon si Harry Angpeng. Mayroon palang Manyakis dyan. Kaya nga po sinasabi natin na itong nagsisira ngayon pa lamang, maaga pa yung administrasyon ng Pangulong Marcos ay mismong nakapaligid sa kanya. Tuwing biyahe ng Pangulo sa ibang bansa, mga kababayan, ay pati yung mga asawa na hindi naman kasama sa delegasyon ay isinasama ng kanyang mga cabinet secretaries. Dapat hindi na po kasama yan at dapat hindi papayagan na sumama yan doon sa biyahe ng Pangulong Marcos sapagkat hindi natin kilala kung ano yung mga iniisip ng mga yan. Ay katulad ngayon sa biyahe dyan sa Thailand, yung pala may kasama silang Manyakis. Di kasiraan ngayon at kahihiyan sa Pangulo yan. Hindi ko po sinasabi na itong pangyayaring ito, mga kababayan, ay talagang totoo. Ang sinasabi ko lang po dito, kung ito po ay totoo, ay dapat naman ay sabihin ninyo sa taong bayan para malalaman kung sino yung dapat dyan tanggalin. Ay nakakasira sa Pangulo yan eh. Ngayon, kung kayo ay sakaling naniniwala na ito ay fake news, yung isyong ito, kakarapatan po ninyo yan mga kababayan. Kaya nga si Atty. Cruz Angeles ay nagsalita na po sa bidyong ito. Atin pong pakinggan mga kababayan. Pero kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, ay mangyaring mag-like at subscribe na po kayo sa ating channel upang tuloy-tuloy po kayo updated sa ating mga bagong video. Magandang hapon. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ito po ang Luminous. Pakisabi na lang po kung mayroon po tayong audio. At ang topic natin ngayon ay tungkol doon sa, marami po kasing nagtatanong tungkol doon sa di umano'y nangyari sa Thailand na may isang miyembro o hindi miyembro ng delegasyon ng Pangulo na naakusahan di umano ng sexual harassment. Bago ang lahat, gusto nating i-emphasize na ayon sa lahat ng naging report at testimonya ng mga sumama ay successful ang pagdayo ng ating Pangulo sa Thailand. Walang tumututol dito sa assessment na ito. Ang naging problema ay itong parang naging kontrobersya, pero I'd like to indicate ngayon pa lang, habang maaga pa lang dito sa ating live, na we do not want to treat this in a manner na
na bastos, okay, for lack of any other word. We want to be respectful about and simply report what has been reported about it. Okay? Marami kasi pong nag-request, ano bang nangyari dito, ano yung supposedly, ano yung consequences nito. Alright, let's begin. So, according to several sources na-report na rin po, at na-report na po ito sa mainstream media. Pero sa mainstream, ang lumabas dito ay dininay daw, di umano, ng isang mataas na opisyal ng Malacanang, hindi binanggit kung sino, na hindi daw kasama sa delegasyon ng Pangulo si former Congressman Harry Angping doon sa Thailand. This, in a way, acknowledges na mayroon ngang akusasyon at mayroong kontrobersyang nangyari. Hindi po nila kino-confirm o dinideny exactly what happened. Ang sagot lang ay hindi miyembro ng delegasyon si former Congressman Angping. Na ayon dun sa mga report, siya po, yung asawa niya na sekretarya ng PMS ay na-offload or hindi na po isinama sa opisyal na delegasyon nang marinig yung mga pangyayari. Ang pangyayari nga ay nauna si former congressman doon sa Thailand. Ang tawag sa kanya ay advance party. Of course, pinabubulaanan yan ng Malacanang ngayon kasi hindi nga siya miyembro ng opisyal na delegasyon. Okay? Okay, we'll deal with what former spokes Harry says about this. Okay, so what we will deal with here is what we can confirm. Ang makukumpirma natin ang reaksyon ng Malacanang at kung ano ang maaari nating komentuhan tungkol dyan. Unang-una, tinanong sa opisyales ng OPS ng ilang mga reporter kung mayroon ganong pangyayari at ang sagot, nada. Yun lang po ang maiko-quote. After that, dininay nga ng Malacanang na miyembro ng opisyal na delegasyon si Mr. Angping. What can we derive from this? It means na ina-acknowledge yung report. It means na they are not confirming or denying, pero the only thing they're denying is that Mr. Angping is not part of the delegation. So what can we conclude from that? This is an indirect acknowledgement that there is an incident. This is also an indirect acknowledgement that they will not, kumbaga, ano yung nangyayari pagka sinabi ng isang opisyales na we can neither confirm nor deny. It means they're in a spot. Alam nila if they confirm that there is something, if they deny, it might be proven that they are lying. So they cannot either confirm or deny. Not for lack of information, but rather for lack of a strategy to deal with this. So instead, they will just leave things at this and hope for the next news cycle. This is a valid strategy most of the time. So hindi tayo nagugulat na ganyan yung nagiging reaksyon ng ating mga opisyales. Pangalawa, dahil sinabi nila hindi miyembro ng delegasyon, therefore whatever actions ng individual na yon ay magiging action lang ng individual na yon at hindi yun magre-reflect dun sa delegasyon o dun sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Ibig sabihin yan, dinidistansya nila yung sarili nila at saka ang Pilipinas. Please take note kasi kinatawa ng ating Pangulo ng Pilipinas. So it is necessary to do this. Kailangan dumistansya doon sa issue at ipalabas na even if true na nangyari ito, hindi to official, these were the acts, assuming it is true, of only an individual and just that individual. Okay? So mahalaga po yung mga ganitong klaseng strategiya kasi, we don't want Malacanang or any official to lie. We don't want them to get embroiled in a diplomatic controversy. However, meron nga bang diplomatic controversy? Iba po yan.
Number one, hindi po kumikibo ang gobyerno ng Thailand. It is possible na para sa kanila, they will deal with this at a lower level and not at the level of one country to another, two states interacting with each other. If ever it was a tourist who had problems with a member of the staff of a hotel. Okay? Like I said, we want to be respectful to the people involved and simply explain what the situation is the way we see it now. Okay? Bakit di hinuli? Because it might not be that important. It could be that it was settled and so on. Diba? There's no talk about immunity yet because the two states, the sovereign states, are not involved. Ibig sabihin, sinasabi na natin sa Pilipinas, sa side ng Pilipinas, kung meron mang gano'n na nangyari, hindi yan action by a member of the delegation and therefore the country is not involved. So, mukhang kinikilala naman yan ng Thailand dahil wala naman po silang sinasabi on the diplomatic level. Okay, so this is not an issue about two states, but rather the acts of an individual that happen to be related to a member of the delegation na hindi natuloy ipinasama. Okay. So yun po yun. This is not at the level anymore of an international incident kasi hindi po nagrereklamo o nagprotesta ang gobyerno ng Thailand. Okay. Base doon sa ilang mga sources natin doon ay sinasabi naman na it doesn't look like the foreign government is interested in raising this to that level, to the diplomatic level. Okay. If ever it will be left to the individuals to sort it out, kung ito ay umabot dun sa punto na maging criminal case, ay ito ay magiging criminal case against an individual at hindi involved ang Estado. Pag sinabi natin hindi involved ang Estado, in all likelihood, walang immunity that is involved. Furthermore, we don't know if it will be an actual case. Right now, it is simply a controversy, a news event. Something happened. There is an incident. Is this a crime? We don't know yet because the complainant has not raised it to that level. Walang record of any incarceration. Walang record of, or as far as we know, there's been no charges filed. So this is simply an incident right now. Sabi ni Ma'am Jean Kua, is Harry Roque the unofficial spokesman of the president or the spokesman in waiting kasi wala pang 1 year? Bakit siya ang sumasagot instead of Malacanang? This could possibly be a strategy. Dahil hindi, it would not be wise na ang Malacanang mismo ang sumagot or may sumagot in an official capacity precisely because there's no other strategy. Then the best thing they can do is either get somebody to talk about the things they cannot talk about, to say the things that they cannot say. And it looks like the person who has undertaken that role is former spokes Harry Roque. We don't know kung kinuha siya ng Malacanang. We don't know if there is an agreement. But what he is doing redounds to the benefit of Malacanang, redounds to the benefit of the president. So it could be that he is being allowed to talk because he can say things. He is not an official, he can say things in the defense of Malacanang para masabi naman kahit paano marinig yung side nila. Or he's doing this on his own in order to defend Malacanang. Okay. Sabi sa pinanood ko na redacted, may involvement daw CIA ng US, sabi ni Billy Almighty. Let's not go there yet. Kasi nga, this is not risen to the level of a diplomatic issue. Walang bayan, hindi po nagre-reklamo ang mga bansa at wala po tayong nakikita mga ganon na reaction. So, I think we may be getting ahead of ourselves kung sasabihin natin may conspiracy na ito. It could just be human failings or human error, either on the part of the alleged, how do you call this, the perpetrator,
or on the part of the alleged victim. Ayun nga, huwag niyo kang ulit-ulitin. Kasi yung sinasabi ninyo, sinasabi ni Atty. Harry, fake news daw yon. We are dealing with it, as I said in the introduction, as a matter that has been reported. And the reason we're saying that there may be something to it is because of the way that Malacanang is reacting. Kung talagang fake news, hindi ito nangyari, then the denial will come out and come out strong. But they're not doing that. Therefore, they are in a quandary. There's really nothing wrong also dun sa hindi pagsasagot ng Malacanang. It is so as not to make matters worse. This is their strategy right now. Hindi ko magagawa ng evaluation kung tama ba itong strategiya na to. Ang nakikita lang natin is this is the only recourse that they have right now. Sabi ni Ma'am Tita, kung totoo man yan, ay personal na action ng person involved yan kasi tourist lang siya. O tama ka, hindi dapat Malacanang ang sumagot dyan. Precisely. Yet, yun nga, they are in one way or another involved kasi nga, ito ay asawa ng isang ranking cabinet member. And so, of course, it will eventually call for a comment on the part of Malacanang, which they think right now is not the time to do it. Siyempre, mainit pa yung issue. Ang daming pwedeng mangyari. What we're saying here is we're simply evaluating their strategy on this one. Sabi ni Joe Mendoza, ano bang sasagutin ng Malacanang kung wala namang official report sa Thai authority? Then they can say it never happened because that's what people are waiting for. But why cannot they deny it? Or they can say, well, nothing happened because there's no report. If it were in fact not true, then it would be very, very easy to deny it, but they're not doing that. In fact, there is a doctrine sa batas na kapag something calls for a reaction and there is whatever reaction or no reaction there is, that is evidence of something that has happened. Sabi ni Tej, if ever may kaso, can the person be extradited? It will depend kung meron tayong extradition treaty with that country. Number one. And number two, kailangan magkaroon muna ng paglilitis doon at magre-request from one state to the other yung pag-turn over natin ng isang citizen sa kanila. So, but right now, hindi ko nakikitang nangyayari yon because I don't think it will ever reach the level of that. It doesn't look like the country is bringing it up. Neither of the states involved are going to bring it up to that level. Sabi ni Astor, good afternoon. At least maliwanag na po ang issue dahil sa paliwanag ninyo. Sinabi ni Gaud Sancho, revealed the name involved. I already did, sir. Sabi ni Ma'am Ida, official or not, we expect that people in positions of power to at least act in accordance with the principles of common decency. Ideally, they should be beyond reproach. Yes, I agree because that is what we call the Caesar's wife doctrine. Not only should you be above reproach, but you should also appear to be beyond reproach. Sabi ni Ma'am Edita Barrientos, si Tora-Tora ang mata, sobra makapuna sa gobyerno, dekada na no streetlight, wala siyang naambag. Sino yun?